Samantala, Idol, simula po Agosto, mahigpit nang ipatutupad po ng Land Transportation Office or LTO ang no plate, no travel policy sa buong bansa. Ibig sabihin, huhulihin po ang bibigyan ng violation ticket ang mga motorista na walang plaka ang sasakyan. Ayon kay LTO Dagupan City District Office Chief Romel Dawaton, higit 3,000 plaka mula taong 2014 hanggang 2022 ang nakahandang ipamahagi. Hinikayat din aniya ang mga motorista na magtungo sa kanilang mga opisina upang ma-verify ang impormasyon at makakuha ng kanilang plaka. Wala na raw din dapat dahilan ang mga motorista pagdating ng Agosto dahil puspusan na ang kanilang information dissemination. Sa San Carlos City District Office naman, pinapayuhan ang mga may rehistradong sasakyan na wala pang plaka na personal na pumunta sa opisina upang ito'y makuha. Para naman sa mga sasakyang inirehistro sa ibang rehiyon, maaaring bisitahin ang www.ltotracker.com para malaman kung saan at kailan ito maaaring i-pick up o ipa-deliver. IFM News. IFM News. IFM News.